Yan ang Levain cookies. Halika, simulan na natin. So yeah guys, tama ang yung narinig. I will try to imitate the famous Levain cookies in New York. Super challenging ng content na ito kasi ang daming trial and error. Like first, sumobra ako sa egg. Second, nag-super chocolatey siya. Nag-melt yung buong chocolates, yung lahat ng chocolates niya na hindi ko na makuha yung looks na gusto ko katulad sa looks ng cookies ng Levain. So, ulit na naman. But now, I'm so happy and proud na maisha-share ko na sa inyo ang own version ko ng Levain cookies. So, ito ang mga kailangan nating ingredients. 1 1/4 cup of cake flour, 2 cups of all-purpose flour, 1 cup of cold butter, 2/3 cup of granulated sugar, 2/3 cup of packed brown sugar, 2 teaspoons of baking powder, 1/4 teaspoon of baking soda, 1 cup of chocolate chips, cashew nuts. Actually guys, kailangan natin sana ay walnut. Kaso wala akong makita dito, kaya gamitin na lang natin ay cashew nuts. Then, 2 eggs. Okay. First, ibibit lang natin ang ating cold butter for 30 to 40 seconds. Pag ganito na itsura niya guys, lalagyan na natin unti-unti ang ating sugar. Set aside muna natin habang pinaghahalo-halo ang ating dry ingredients. So guys, kanina nakalimutan ko sabihin, kailangan natin ng 1/4 teaspoon of salt. Mix lang natin lahat ng dry ingredients. Then, isama na natin siya dito. Then, ilalagay na natin ang ating nuts. Then, ang ating chocolate chips. So, kung makikita nyo guys, mukha na siyang cookies, pero meron pang kulang sa ingredients niya. Yan ang ating egg. So, ito na guys yung ating
chicken large. Unti-unti din natin siyang i-add sa ating cookies. So, ayan na guys. Mukha na talaga siyang Levain cookies. Actually guys, ang tagal ko siyang pinractice. Pero sana ngayon, ma-perfect na natin siya. As you can see, mukha namang okay yung consistency niya. So, mamold lang natin siya with 6 ounces. So, wala akong 6 ounces. Kinonverted ko siya to grams. 170 grams siya. Kasi yung famous Levain cookies sa New York. Actually, I don't know how the right pronunciation of that cookies na narinig ko lang sa Google. Levain, something like that. But I'm not sure din. Hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko na yun. So, imamold natin siya for 6 ounces. Then, i-refrigerate natin siya for 90 minutes para makuha natin yung height na. So, ito guys, yung ginagaya natin cookies. O, lagyan natin ng parchment paper guys, yung pan natin, para hindi siya directly nasa heat. So, ang kailangan natin is 170 grams. This is really how it looks. Smells good guys. So, i-refrigerate muna natin siya for 90 minutes. After 90 minutes, ito na guys siya. As you can see, hindi na siya ganun ka-sticky katulad kanina. So, i-bake na natin siya. Pinreheat ko yung oven namin ng 5 minutes. So, ayan yung temperature niya. At ayan na siya. As you can see guys, hindi siya ganun ka-chocolatey dahil medyo natakot ako sa mga previous gawa ko. Super nag-chocolate siya, as in nag-color chocolate na siya. Pero okay naman yung lasa niya guys. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bye!